Yo, what's up guys? A vlog for today. Pupunta natin yung mga locals nating mga kaibigan. Kasi noong 2006, bumuo kami ng isang samahan ng mga kabataan dito sa Bicol na tinalog namin itong Locals Clan. At sa tagal ng panahon, hindi kami nagkita-kita dahil mga busy at may mga kanya-kanya ng pamilya. Kaya guys, samahan nyo kami. Puntahan natin sila para kumustahin at patagayin kahit isang tagay lamang kasi nag-umpisa kaming lahat sa isang tagay. So puntahan natin ang Labo, Binsons, Daet, at syempre hinding-hinding mawawala kahit malayo pa yan, ang bayan ng Basog. Let's go! Samahan nyo kami! Nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga buwan, kaibigan namang maaasahan. Oh, di na tayo mabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman na pangmadamagan, minsan inaabot pa ng ayaan, na kung saan na para bang walang kinabukasan at kahantungan, at yan nasiseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw, kaibigan namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip ko, tagahin mo na yan, Mads! Tatanggalon ko yung ano mo, paganda mo taka. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, Kung tatakay mo na ta. may kwela, yan ang aking mga tropa. Tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, Ano man? yan ang aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo
Wala yung tropa. So punta tayo dun sa iba. Cancel. Wala ang tropa. Saan ba ang tropa? 3S Locos Clan since 2006. Abanganang Part 2.